kuya, 150 sa ano? Kaya mo mali ito. Ah. Kaya nga, ginano ko nga ikaw na kitang wait na to ha. Diyan ang City Square. Tawag yun. Brother. Hello? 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 Ito lang yung oo, pwede. Diba? Di ba mamungkit man? Oo, may time.
Ito, kalubak. Ayun. Sabi, mantulungan ng kalsada, pero ang actual, horsey-horsey. Okay. Pag mamalanaan, take to the picture. Grabe ang putik. Mega home. Board Iloilo. Banda. Like, Sambag intersection. Soon to be hospital. Hospital daw yan. Yan sa may BKMC yung car. Tama, darling. Hospital yan. Grabe ang traffic dito kanina. Papunta kami ng Tiki. Mga 20 minutes. Stop up kami dyan sa kabilang side. Intersection. Tiki. Coca-Cola.
Bola, Iloilo. Ito ang kanilang kanta sa mga pabiyan. Missionaries of Saint Teresa. Green Meadows. Robinson's Builder. Disney Restaurant. Uy, ang panahon.